So, hanapin natin anong gate tayo, gate. Ito tayo sa, tayo sa terminal. Zuba. So, nakita ko na. Ayun o. Ayun. Siya nga. $133B. Part 1. So, sa baba yun, malamang. 33B. Baba tayo. Malamang sa baba yun. 133B. So, tama ba? Si Iloilo. So, yung sambag natin, pinasama nila dun sa ano, no? Pinasama nila dun sa so, check-in natin na supplement. Kasi pwede pa daw isama doon. Tapos nagpaano na tayo, nagpa-bubble wrap tayo na balot natin para isang ano lang, isang bagayan lang. Nagbayad tayo ng 400. Ayun, dito nga. Hanapin natin. Kasi ano daw, on time daw yun, on time. Lamig doon ah. Ayan o. Mga naghihintay. 32. Malapit na. Dala muna tayo dito. Tara tayo. Nandito na tayo. Ito, 133. Ayan o. Sa dulo tayo, dulo. Grabe, ang init dito. Ang init. So, dito na tayo. Ano? Sa labi. Kapi. Ano? So, 133B. Bye-bye. Yun, sa wakas nakarating na rin. So time check 7:15. No? So nandito na tayo sa airport ng Iloilo. So nakalapag na tayo. Tapos kukunin natin yung sasakyan para may service tayo kasi pupunta pa tayo ng Kalibo. Bye bye. So yun, nandito na tayo. Yun no. So 7:24 nakalabas na tayo. Kukunin natin yung may bagahe pala tayo. Kukunin natin yung bagahe natin. So dito na tayo sa Iloilo. Your gate assignment is at gate number 5. I repeat, gate number 5. Continue signal. Baggage claim. So kukunin natin yung baggage natin. Kita nyo ba? Ayan. Kunin muna natin yung baggage natin. Dalawang case ng Intra. Paano na tayong kariton. Miss ayun, okay.
Ayun. Kaya ang gamit natin. Grabe yung tagal ng ano natin. Nasa huli ata yung bagahe natin. Kaya yun. Yun, dumating na rin. Ayun, no? Yun, siya na yan. Balot na balot. Parang dumami. Tapos kukunin pa natin yung iced tea. Magko-commute pala tayo. Magko-commute tayo tapos kukunin tayo yung sasakyan. Awesome ko na. So, labas na tayo. Nakuha na natin. Ano? Mag-ano muna tayo. Commute. Commute tayo. Commute. Tapos, kukunin natin yung sasakyan. Open sesame. May password. Password. Open sesame. Ano to? Let's go! So tayo sasakay. Sakay daw tayo ng van. Nasaan na kayo? Ano ba? So, nandito lang. Bye-bye guys. Mag-commute tayo. Commute. Bye-bye. Yan, nagkita na naman tayo baby. So ito, mayroon siya kasama. Gas-gas. Bingkong, gas-gas. Ang mga gulong, check. Harap sir. Harap yung marami. Huwag sa likod sa kanina. Harap tsaka gilid. Harap sa silalim. Gadan. Harap ilalim. Ito may dimple. Dimple, okay lang yan, dimple. Kasi... Smiley siya. Ito. Okay ah. Yung wiper niya. So ito yung daanan pababa doon sa ano. Yun yung sapa. May sapa doon. Doon. Ito yung daan. Pababa sa sapa. So dito tayo ngayon sa... Anong lugar to? Kuya John? Tingay. Ay, Lugohon, galing. Ha? Lubuhon. Ay sus, grabe yung daan ba? Lugohon yung mga singay na. Oh, ang daanan oh. Hihi. Aray ko. Muntik pa ako madulas doon sa bato na. Ginawa itong staka eh. Yun oh. So, Ang ganda. Ano ka John? ginawang parang staka na hindi pa ganun abo ng... Oh, ito yung sapa. Ano tawag nyo? Suba? May nagkwari siguro dito, no? So, may nag-aquary man. So, pwede ka man mag-aquary kay libre. Makapatambak ka na sa bahay mo, no? Makapagawa ka na ng bahay. Ito. May pangalan dito nakalagay. Tingnan natin na may pangalan dito nakalagay. Ito. Yan. Aray ko. Sabi, welcome to Makapiyo River. Ayan. May mga bawal magkalat ng basura. Ito na. Marami lang dahon. Pero yung tubig malinaw. Oh. Dahon pero malinaw.
kanwang nagdugo. Bawal. Bawal ang Karabaw. ah. Kanamat gina Pag pinaligo, may palito. Bawat na kana. ito na. Ito na siya. Sayang, wala tayong ano. Wala tayong wala. Ang linaw oh. Ang linaw ng tubig. So yung Guadalupe Bridge, doon yun. Yung nilikuan natin doon, nakarugtong yan, na pinagliguan natin. Punta tayo doon sa baba para makita nyo yung bridge. Dito yun, para makita nyo yung ano, yung tulay. Tulay. So ang ganda, 'di ba? Ditong banda, ditong part tuyo. So ayan na yung ano, yung Guadalupe ano bridge. Doon sa dulo may ano diyan, may daan pababa. So iwan ko lang kung nakikita nyo yung mga tao doon sa ilalim ng tulay. May tao doon sa ilalim ng tulay. Mayroon diyang sapa. Suba kung tawagin nila dito, sa amin sapa. So diyan tayo naligo sa ano, sa sapa kanina no. So bye-bye. Yung so nakatambay ako rito kasi dito may signal. Doon kasi sa bahay nila wala signal. So dito ako nakatambay. Yan. Nagtatambay ako rito. Tapos tumingala ako. Pag tingala ako, ito nakita ko. Kita nyo ba yan? Oh. Orchid ba yan? Orchid. Yan. Dito siya sa puno na to. Oh. Mayroon pa, yun pa isa. Yan. Kita nyo ba? Yan, yan. Yan, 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 yan. Kita na. Kita na siya. May bulaklak. Ayan, may bulaklak ng puti. So dito, sa probinsya, hindi siya, ano, hindi siya pinapansin. Nandiyan lang siya. Sa puno. Yan. Sa puno na yan. Tapos doon sa pinakamataas, ayun o. Meron kami nun sa bahay. Ewan ko kung kikita nyo ha. Yung malapad yung dahon. Yan o, yung malapad. Ewan ko kung kikita ninyo. Hindi ko alam kung kita nyo yung malapad na ano. Meron kami yan sa bahay. Ewan ko magkano yung bili niyan. Pero dito, tignan nyo. Nandito lang sa ano. Nandito lang sa puno na to. Ayun pa. Ewan ko. Basta alam ko halaman din yan eh. Yung parang baging-baging na yan. Mahaba. Yan o. Alam ko halaman din yan. Nabibili din yan sa ano. Sa mga halamanan. Pero dito talaga ako na-amiss oh. Sa bulaklak na ito. Yan. May orchid oh. Diba? Ang galing. So, bye-bye guys. May kinakain ako rito. Gusto nyo? Anong tawag nyo rito? Anong tawag nyo dyan? Anong tawag nyo sa prutas na yan? Ito kulay green. Yung iba naman yan parang red or parang basta parang red. Ano daw? Anong tawag nyo dito? Mag-comment lang kayo dyan sa baba sa mga nakakalam ng pangalan ng prutas nito. Bye bye.